Hi mga Bamis! Ako po si Jay Andesus at live na live po tayo ngayon dito sa Lala Garden, City of San Fernando! Para sa lahat po ng ating mga bisita ngayon, Mitch, Cheska, batiin naman natin sila ng Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day, Bami! Hi, Bamis! Ayan, nakikita natin, kasama natin ang sikat na Kapampangan content creator na si Mitch Cheska. Palakpakan naman natin! Hello, guys! Hi! Fresh na fresh. 18 years old Yes ka pa po. lang. Yes po, kaka-18 lang po. Kaka-18 Opo. lang. Ako kakaano ko lang. Bahala na kayo mag-research sa Google kung anong Hulaan edad nyo ko. na lang. Wala na akong pakialam. Pero, kailan ka nag-start na maging content creator? Patapos na po yung pandemic, nasa 2021 po. Okay. Ganun pong year. Halos 4 years na po. Ano yung content na sumikat ka? Yung talagang nagulat ka nung isang araw na paggising mo, oh my God, ang dami kong views, ang dami kong likes. Kinabahan ka ba noon na baka meron kang na-post na parang kinakancel ka na nila? Or anong naramdaman mo noon? Ano po, nasa beach po kasi kami. Oo. Actually po, may dalawa po yung account na gamit ko. Yung kay daddy po, tsaka po yung sa akin. Yung isa ko pong account is pasikat pa lang po siya. Nasa around 10K followers pa. Pasikat pa lang, Oh. 10K. Ang followers ko sa Tapos po- Instagram, 1,060 lang. Okay. Sakto po kasi nasa beach kami. Palowbat po yung phone ko. And nagtitiktok po kasi ako kahit saan. So, ginrab ko po yung phone ni daddy. Nagtiktok po ako. Nasa beach, ganito, ganyan. Dapat po, post lang po na random sa account ni daddy. Tapos, after po ng beach namin, pauwi po kami ganun. Sabi ko, hala, ang dami naman views ako. Tapos, nagulat din po si daddy tsaka si mami, bakit ang daming views tsaka Paano yung gulat comment. nila? Sige. So sa madaling salita, yung account ni Daddy, Yung ginamit ko naging po. account mo. Opo. Ah! Pero ilang beses na pong naban yung account ko. Bakit? Hindi ko rin po alam. Pero nung nag-start na yung pagdami ng viewers dun sa account ni Daddy na eventually naging account mo din. Opo. Anong na-feel mo no? Na-pressure ka ba? Na-excite ka ba? Kasi nakausap ko si Mami kanina. Nandito din si Mami. Nandito din si Opo. ang supportive din na Daddy. Yes. Kompleto po sila ngayon. Kasi sa mga hindi po nakakaalam, sila po ang managers Yes po. and talagang mga road Supportive, managers opo. support ni Mitch Cheska. Yes po. Pero ngayon, ano na-feel mo nung nagsa-start na yung stardom? Noong una, ayoko po. Ayoko po. Totoo ba? Opo, Bakit? ayoko. Hindi ko po alam. Parang ayoko. Nung nag-start po yung project, parang ayoko po, ganon. Kasi nga po, ang dami pong videos na gagawin. Gusto mo nag-e-enjoy ka Tapos lang. may deadline po, ganito, ganyan. Actually po, parang kami po kami po yung unang mga influencer po yung nakakuha ng mga yellow basket. Parang sa amin pong near nag-start yon. Kaya sakto po na, nasaktuhan nga po sa akin yung yellow basket. Ang dami pong project. So, nung unang nag-aaway pa po kami ni Daddy. Kasi bilang bata, di ba, gusto mo lang yung kung mag-e-enjoy ka lang, pagising mo ng umaga, Mami, anong ulam? Gaganon ka lang. Pero, syempre, bilang, eto na Opo, binigay na sa iyo nandito na ng po. Panginoong Diyos yung It's a blessing opportunity. po. It's a Yes blessing. po. Di ba? Parang sino ba naman ako? Mitch Cheska para kumontra dun sa blessing, di Oo nga ba? po, sayang rin po eh. I-grab ko na po eh. Paano ka nag-adjust? Hindi naman po totally, siguro totally adjustment po talaga. Kasi, hindi po ako sanay na nag-video sa mga products. Pag kasi po mag-video ng products, dapat sarili niyo pong guide, kayo po okay. gagawa. Nagpa-help po kay Daddy, siya po gumagawa ng script ko, ganun. Pero ngayon po, ako na po lahat. Natuto na. Opo, Parang natuto si na po Daddy ako. expert. Opo. Parang si Daddy, siya yung parang, Lord, bigay mo sa akin yung anak ko, pwede natin gawing. Pero, Daddy, matagal ka na din talagang, napupunta doon sa mga editing, script writing, photography, ganyan. 2009. Opo. Ang tagal na din. Yes Ilan po. yon? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Nagbilang. 16, 17, May month 18, pala 19, 20. Ilan yon? Hindi ko nabilang. 2009, 2026. 16? 16. 16 years. Parang ilang taon lang yung so expert.
sobrang thankful ka siguro kay daddy. Opo, sobra. Siya, No? siya po talaga yung nag-push sa akin. Sige, gawa na tayo ng page mo sa FB. Sige, gawa na natin yan. Tapos, minsan po, yung mga kulitan po namin ni mama, o kaya mga kapatid ko po, binivideo niya din po. Tapos, ipopost niya po. Alam mo, ang swerte mo na meron kang daddy na nagbe-video. Kasi kami noon, yung mga picture namin sa photo album, kung ano-ano na lang eh. Wala pa kaming damit. Hindi, alam na mga Opo, ano yan, totoo ng mga po. millennials yan. May mga photo album sila na Na wala po kayo. naka-print. Anong tawag doon? Digicam pa yun eh. Tapos ipapadevelop mo pa. Tapos kung ano-ano na yung angulo nyo doon. Kitang-kita pa yung birdie mo doon eh. Oo nga po. Ganun sa amin. Kayo, sobrang Hindi na po blessed naabutan nyo na. yung gano'n. Sorry. Dito niya naabutan yung ganon. So ngayon, pag-usapan natin yung love for yourself. Kasi bilang 18 years old, nakikita ko na alam mo yung self-worth mo eh. Opo. Yes. Bakit mo natutunan or gaano kahalaga na alam mo yung self-worth mo, na mahal mo yung sarili mo? Parang, sa mga ginagawa ko po everyday, parang mas nakikilala ko pa po yung mga gusto ko pong gawin, yung mga wants ko po. Tapos, since nag-start nga po ako nag-video, parang, sige, tuloy ko na. Tapos, nung sa makeup nga po, parang mas nakilala ko po yung sarili ko na ganito po ako, ganyan po ako. Sobrang, mahiling po talaga ako, tapos sobrang kikay ko po sa mga ganun. Tapos mas minahal ko pa po yung sarili ko. Pag kasi po minahal niyo yung sarili niyo, mas maaangat po yung worth niya eh. Saka mag-glow ka, Yes diba? po. So, ikaw na nag-makeup sa sarili mo Opo, ngayon. ako lang po. Ako nagpa-powder pa ako dito kay KK eh. So ngayon, gusto ko ding malaman. Ay, kasay mo Kikay. Opo. Hoy, may makeup dati. Bebot yung makeup. Uso ngayon yun. Ay, ginawa ko po Na-try mo yan. na yun, yung Opo, bebot ginawa mo? ko na po yan. content? Yes po. Ano masasabi mo sa difference ng makeup ngayon sa makeup dati? Kasi dati panay pisa ng kilay. Yung makeup po yata before is makulay po yung mata, Oo. dark, green, blue, Walang gano'n po. contour, Opo, walang blush. blush on, walang Oo, highlighter po. paputlaan sila nun. Nakita may pictures ba si mami mo na bebot? Meron po. Ay, mami! Sinare ko po yun. Kailangan makita namin yung bebot pictures mo. Sobrang payatot ni mama nun. Si mama ko po Sobrang kasi, payatot ni mama. nagmamodel po si mama ko before. Oh, Kaya po may kaya mga pala. pictures po siya ng bebot niya. Sana all, mami. Dapat pala, isa ka dito sa mga gines ko din. So, napag-usapan natin yung self-worth and self-love. Yes, Pero po. bago yon, gusto ko malaman kasi nakikita ko meron kang drink. Yes. Color, anong drink na in-order mo? Berry caramel po. Berry Yes caramel. po. Sobrang caramel. I love pink din po kasi kaya Pink pinili din ko siya. po yung Ako, pink. ano tong order ko? It's Caramels. caramel sea salt choco. Yes po. Tikman ko, ha. Masarap po. Lalo na to strawberry. Sarap. Yan, tikman din natin yung ibang food para habang Sige po. nag-uusap tayo, Abang may nginungo. may nginunguya tayo. Paano? Ang laki. Kukuha muna kami. Ito. Ng plate po. Papatry natin kay Mitz Cheska Yung yung mga pizza. Busog ka ba? Sakto lang po. Carry naman. Dapat pala pinasabihan ka natin I love na huwag foods ka munang po. kumain. Talaga? Yes po. Kaya lumobo po ako. Ubusin mo yan, ha? Pero habang nag-uusap tayo, gusto kong malaman, ano bang nickname mo? Bam po. Bam! Opo. Alayo po. No? Oo nga! Mitz May Cheska. kwento po Walang kasi letter yan B eh. doon, ha? Wala nga po. Bakit Bam? Ang alam ko po, sa kaya yaya Banis. ko, sa yaya ko po, Ah. nung baby po ako. Kasi si mama ko nung nag-work, kaya may yaya po ako. Tapos, parang ni-nickname niya po sa akin, pinakilala niya ako sa mga friend niya na si Bam, ganun po yung nickname ko. Baka hindi niya mabanggit yung pangalan mo. Kaya Bam na Hindi ko lang. po alam eh. Kasi ang hirap ng pangalan, Mitz Cheska. Cheska. Kaya po, ang dami nga po nagsasabi, ang layo po sa Bam, nung Sige, Mitz Cheska. Kumain, Ito try na mo lang- yung try mo yung Ribs. pork rib. Ribs. Ayan, 2 slab yata yan. Ubusin mo yan, ha, para tumaba ka. Tapos, eto titikman ko naman, etong salmon steak. Salmon po ito, silent L. Silent L. Pero Salmon. pag wala sa camera, salmon lang. Pati ito yung kinuha ko. Kaya pala nahihirapan ako, dapat din ito. Okay? Let's try. Taste test. Taste Nagmumukbang po test. pala to. no? Nagmumukbang ka ba? Minsan po, kapag natripan ko lang po. Kasi pag nagko-content Pag kayo, may mahirap din, ano, nagtitrending po kasing food, Tinatry nyo siya. binibili ko po nang hindi po alam ni mama. Try natin itong Salmon. salmon steak. Ito naman sa akin is ribs. Saucy. Melts Sarap. in your mouth. Kala mo talaga.
tungo naman tayo dun sa family, yung pagmamahal mo sa family. Gaano ka-importante yung pamilya mo para sa'yo? Sobrang important po, syempre. Since sila po yung kinalakihan ko, actually wala po akong masyadong Siyempre, alam nga friends. yung kapitbahay mo yung Sila po yung friends ko, as in lahat na po nasa kanila. Sila po yung panay ko kasama. Sa kanila lang din po ako nag-a-ask ng advice and nagtatanong po kung ano po ba yung dapat gawin, kung ano po yung tama. Sila din po yung nag-guide sa akin. Kaya sobrang important po ng family na i-include nyo po sila sa life nyo. Yes. Dapat always be thankful po sa family ninyo. Si Mami. Hindi ko po Sama si kaya Daddy. magsabi ng ganun sa harap nila. Sabi ni Mami, We. naalala niya yung iniiri ka niya dun sa ano. Pero, ano yung, unahin muna natin si Daddy. Ano yung isang advice na hindi mo makakalimutan na sinabi sa'yo ng father mo? Kasi yun. Pero, So, nakalimutan mo din. pero Sabi ko, nung hindi mo ano po, nakakalimutan. nung Okay. sinasayaw niya po ako nung debut ko, may sinasabi po siya, alam mo na ha, alam mo na. So parang ibig sabihin po nun, dapat alam ko na po yung ginagawa ko. Dapat alam ko na po yung tama at mali ko. Ganun. Pero nakikita ko, as an 18-year-old na anak, very responsible ka na eh. Ito sinabi ko na sa Dati lahat ng tamad po podcast. ako. Ako, 18 na ako, tamad pa ako eh. 'Di ba? 18 na ako, di pa alam ng nanay ko kung saan ako nagpupunta. Pag uwi ko, grabe yung project namin. Pero amoy ano ako, alak Alak. ako. Pero, eto naman, ano naman yung advice ni Mami na hindi mo makakalimutan? Di naman, madalo nga po magbigay ng advice si Mama. Basta sinasabi lang niya po sa akin na, yun nga po, say po kay Daddy, dapat alam ko po yung mga ginagawa ko bago ko po gawin. Dapat know your actions, ganyan po. Bago niyo po gawin yung isang bagay. Kasi nakakatuwa yung contents nila. Nakikita ko sa TikTok na kung saan yung nanay niya, nandun din siya. Opo. Kahit nga po yung paglabas ng friends ko, sinasama ko po talaga siya. So Opo. kumbaga, kasi pati yung friends ni Mami nakikita ko na Opo, parang kasama din po lalabas ako. si Mami sa friends ko, nagbihis lang ako, magpapahatid na ako sa kanya, ganyan. So, ito tatanungin kita, yung friends ba ni Mami, friends mo na din? Opo. Ah! Close ko na din po. So, parang isang grupo lang kayo. Opo. So, ano madalas ginagawa nyo? Nakikinig lang po ako sa mga chika nila, gano'n. Yung mga Opo. chismis. Yung mga chismis Na po mga na- tita, gano'n. O, balikan natin yung love sa family. Kasi, sige, kumain tayo. Ano naman Ng pizza. Mahaba yung name nito, di ko. Barnyard Feast Pizza. Kinamay ko na. Kamay na po Sige, natin. kamay na natin para huwag na tayo masyadong maarte. Lahat naman ng Pinoy dito, kinakamay naman talaga yung mga pizza. Ay, laki pala nito. Wala, ang stretchy. It's stretchy. Try na natin. Taste Meron siyang test. sausage. Sarap. Ito yung mabango kanina. Sarap. Masarap. Masarap po, sobra. Ito guys, ano siya? Barnyard Feast Pizza. Parang feeling ko good for ano na to? 3 to 4 3 to packs. 4 Actually, kahit 5 pwede. Pero, Ang sarap. Sige. Oo nga po. Yan po yung Nakalimutan ko yung guest ko, bigyan ng tissue. Okay lang. Okay. How about naman yung relationship mo sa mga... may kapatid ka ba? Dalawa? Opo, Dalawa. Babae, lalaki? Lalaki po parehas. Parehas? Opo. Paano ka nag-a-adjust? Hindi ba kayo nagbubugbugan sa bahay? Nagbububugan po. Nagbubugbugan. Sinisigawan ko na po kasi sila eh. Pero panganay ka, di ba? Opo. Pero paano mo hinahandle yon na bilang ate? Mahirap yon Yung kapatid mo, dalawang lalaki, gusto nila robot. And cars po, cars. Opo, Ikaw, Hot make-up. Wheels. Opo. Pero paano mo hinahandle yon bilang ate? Um, Paano pinapakita yung pagmamahal mo sa mga kapatid? binibili ko po silang toys. Ay, Tsaka ate. sa pang-visit po. So ini-spoil mo din sila ng mga, pinapakita mo yung... Sabi ko po, pag mataas po yung grades nila, sige, bibilian ko sila ng ganun. Tsaka pag nakikinig kayo kay mama, din na kayo binabawal, sige, bibili ko kayong ganito. Kaso wala po rin po. Pero pustahan tayo, kahit hindi sila makinig sa nanay mo, binibilang mo pa din sila. Lalo na po si mama. So very ating-ate po siya sa bahay. So, siya pa yung nagagalit sa mga kapatid. Ay! So very, ano na siya. In Kapampangan, matwaya sa puk. Mas nanay pa siya. Pinapagrita mo din si mami pag lumalabas. Opo. Usually, ano yung uuwi si mami, meron ba siyang moment na parang uuwi siya ng bahay? Kasi tayo mga anak, pag uuwi tayo sa bahay, yung mag-sneak in tayo para hindi tayo marinig, may mga ganong moments din ba? Hindi po. Ako po yung taga-bukas ng gate. Ikaw So wala siyang takas. Ayan, Wala po shout talaga. out
Nandito yung mga kaibigan ko, Bing Valencia and Igo Sicangco. Finally. Ayan, sige. Umorder muna kayo dito sa Lala Gardens, Yes. City of San Fernando. So ngayon, naa-amaze ako kasi 18 years old, like nag-aaral ka, first year college, Apo, first marketing year. student Yes sa po, University marketing. of the Assumption. Yes po. Isa kang ate sa dalawang makulit na bata. Tapos, anak ka sa mga magulang mo. Tapos, content creator ka ba? Meron ka pang event sa pinupuntahan? Opo, marami. Kasi nung una, ayaw mo eh. Opo, ayaw ko po Pero talaga. paano mo nagawa ng paraan? Kasi mahirap ito Opo. Like para sa amin nagtatrabaho, sobrang hirap na. Ano na ako, 20 plus years old na ako Pero ikaw 18 ka pa lang. Yes po. Paano mo nagagawa yun? Kasi ang hirap pagsabay-sabayin nung mga, kumbaga, darating yung point dyan na magugulo yung mga kapatid mo while you're doing contents. Tapos meron ka pang sasabay na parang assignment sa school. Tapos yung mga papagalita ka ni mami kasi meron ka nagawa. Paano mo na ano yan sa utak mo? Di naman po totally mahirap. Parang kaya ko naman po siyang i-handle in a way po na nililibang ko po yung sarili ko, ganun po. Tsaka pag ganyan po, hindi ko naman po totally dinidibdib yung mga ganyang pong bagay. Kaya ko naman po silang pagsabayan kasi nagtutumba naman din po yung schedule ko sa school. Tapos after po ng school ko, kauwi ko po, gagawa po ako ng video, ganon. Pero minsan po, tinatamad po akong gumawa ng video. Parang gusto ko muna magpahinga pong gantong araw. Kaya minsan po, nai-stress po ako kapag ginugulo na ako ni Daddy. Bam, yung mga ganito mo hinahanap Bilang, na. hiwalay kasi yung tatay mo, tapos merong thin line na manager. Opo. Siyempre, kailangan ka din ng kulitin kasi Opo. trabaho din eh. Opo, may Kailangan mo maging deadline. responsible. Opo. So, paano yun? Pag sinabihan ka na ni tatay mo Magbe-breakdown po ako. Nung dati po, pero before po, hindi na po. Hindi ko na lang po nire-replyan si Daddy. Isisend ko na lang po agad. Nakakailang chat ka, Daddy? Like for example, ayaw na gumawa ng content. Okay. Meron ng back Opo, up. meron na. Alam mo pag nag-chat na si Mami, oh Yun my na po. God, eto na, wait lang. Forwarded message pa po. Pero nakikita ko parang hindi naman work para sa'yo eh. Like, Opo. ginagawa nilang very, very Madali. madali. Parang nadalian din po. Di ko rin po alam bakit. Dahil siguro po nasanay na lang po ako. Tapos minamano, sige, okay, gawin ko na, ganito na lang. Parang normal pa rin po yung buhay ko. Ganon, iniisip ko na lang po na hindi ako sikat. Ganon. Parang normal, nasa normal life pa Ako rin din, po iniisip ako. ko yun, hindi ako sikat. Kaya hindi ako sikat eh. Hindi, sige, go on. Yun nga po, iniisip ko na lang po na hindi po ako sikat. Parang happy life lang Pero po. meron kang more than million followers. Opo. May nangyari na yon, nasa mall kayo, tapos may lumapit na, pa-picture. Opo, sakto po, meron po kumakain po kami. Ayoko po kasi ganun habang kumakain May po. personal Opo. space dapat. Gusto ko po yung may personal space po. Lalo baka picture nakanganga. Oo, tapos, di ba? Tapos nagpa-picture pa sila. Meron ka Tas pang pinost po, dito. Meron ka bang tinga. yung buong paminta nandito. Tapos ang anghang. Kaya po mag-smile po ako, walang teeth, ganyan. Ganun na lang. Tapos, yung mga fans kasi, naiintindihan ko naman na ma-excite kayo Yan, pag nakita opo. niyo yung mga idols ninyo. Pero kasi, kumbaga, mas maganda na may consent eh. Yes po. Huwag naman kayo magpakapaparazzi dyan na video ng video, di ba? Opo. So ngayon, alam mo gusto kong sabihin sa'yo, sabi mo kanina madali yung ginagawa mo, Opo, nadadalian ka. opo. Pero nakikita ko kasi, bilang 20 plus years old na tao, maganda kasi yung foundation mo sa family eh. Opo, maayos Diba? po. Kasi kung hindi maganda yung foundation mo sa Mahihirapan family, ka po. wala kang katulong, hindi ka makakapag-adjust ng ganyang kadali eh. Opo. Like, mahihirapan ka, hindi mo na itutuloy yung pagko-content mo. Like, sa lahat po ng mga magulang, pinapaalala ko po sa inyo na lahat po ng gustong gawin ng inyong mga anak, hindi naman po kailangan nating pigilan. Opo. Kumbaga, suportahan po natin, lalo na kung ito po yung gustong ginagawa ng mga anak natin. Kasi usually, kung ano po yung ginagawa ng mga anak natin, dun po sila magsasucceed. Kasi gusto nga nila yung ginagawa nila, di ba? Yes po. So lalo na dyan sa mga, like for example, isisingit ko lang. Sige po. May mga papasok sa college. Tapos, papakialaman ng magulang yung course. Tapos yung anak gusto ganito. Bilang mabuting anak, susundan nila yung magulang nila. Pero, matatapos sa pag-aaral yung anak ninyo,
wala na. Nasunod na yung gusto nyo, pero hindi siya masaya. Hanggang sa mamatay na lang din siya. Hindi, joke lang. Parang hanggang sa mamatay na lang din siya sa pagtanda. Okay, lilinawin ko. So ngayon, ano yung makikita mo na magandang concept ng pamilya ninyo? Kasi natuwa ko kanina pagdating ko, si tatay mo yung nagvi-video sa'yo habang nagko-content. Opo, si daddy Tapos po. siya din yata mag-i-edit niyan. Oh. Opo. O siya Ako siya rin po magpo-post. magpo-post. So parang Kaya medyo gaganda-gandahan ka kaya lang na medyo ganyan. namadalian nga po kasi na-help naman Yun po na nila nga, ako. maganda yung foundation. Opo. Di ba? Opo. Kung mas madali sa'yo, maganda yung relationship mo sa family. Gusto ko ding malaman, inspired ba si Mitz Cheska ngayon? Kasi lalo na, Valentine's Day. Kasi tinan nyo, ang ganda ng setup ng Lala Garden, no? Ang daming Yes, puso, fuller heart. nakaka-inspire, nakakakilig, parang gusto mong mag-I love you na lang ng kahit wala kang ginagawa. Kasi yung Kulay vibe dito, red. ang ganda. Inspired ba? Opo. Sorry, guys. Sa lahat po ng mga may crush Crush. kay Mitz Cheska, inspired po siya ngayon. Yes po. Low-key lang po. Low-key lang. Yes Hindi nyo kailangan malaman lahat ng detalye. Yes, diba? dapat hindi ganun ka labas yung life mo. Yes. So meron ka din naman dapat itinitira na para sa pamilya mo, para sa sarili mo. Yes, Kasi pag po. ibinulgar mo na lahat yan, Wala na. wala na. Mabigat po. Malalaman nila Yes. lahat eh. Diba? Lalo na po yung iba is ibabash ka po nila, ganon. Hindi po malawak yung pag-iisip nila. Kaya, mas okay na po na low-key but not private. Yeah. Quotable quote, low-key but not private. Wait lang, chat ko. Pero ngayon, ang gusto ko ding malaman, yung pagmamahal mo sa fans mo. Kasi nakita ko, nag-scroll ako kagabi. Siyempre, guess natin siya, no? Yes po. Siguro sa kaka-search ko sa kanya, lumitaw na yung mga pages na Ang nagpo-post dami ng po. mga pictures mo. Yes po, editor. Tapos ang ganda, yung mga ganun. Yung parang lumaabot na sa level na ganun eh. Na may mga Facebook pages po para sa kanya. Oo. Pero marami po akong poster. Actually. Marami ka ding poster. Opo, as Hayaan mo in- sila. Nahayaan ko yung bala hindi kayo. sila, Pero meron po mga picture na edit ako na sexy, ganun. Kasi hindi po kasi ako nagpapa-sexy. So parang naghahanap po sila ng way para makita na lang akong in sexy, ganun. Oy, bad yun ah. Oo nga po. Wag na wag AI. nyo gagawin yun. Sa AI po. Yung AI kasi makakatulong sa atin. Pero wag naman natin abusuhin, Yes di po, ba? tama po. Ako na lang yung edit yung sexy. Di ba? Ayaw nyo din. So ngayon, paano pinapakita yung pagmamahal mo sa mga fans mo? Minsan po kasi nagla-live ako. Oo. So, minsan po kasi sa comment, hindi ko naman po lahat marereplyan. Oo. So, through live po, makakakwentuhan ko po sila Oo. doon, mga kachika ko po. Kaso minsan po pag nagla-live ako, ayaw ko na po kasi may mga nambabash, may mga nanggugulo. Sige, wag na lang ako mag-live, ganun. Wag So yun na yung lang. ginagawa mo, parang Opo. inaano mo na... Tsaka nag-upload din po akong vlog. Nag-start po ako mag-vlog ulit kasi in-stop ko po. Para- Yung vlog na daily po, ganun. Parang ode mo sa kanila. Yes, para sa kanila Parang, po. parang kumbaga, parang nakakapag-spend time ka kasama yung mga fans mo. Parang mapapanood po nila na parang kasama po sila sa vlog ko, gano'n na umaalis po ako, parang gano'n po. Tuturuan kita kasi may mga bashers, di ba? Like for example, nagla-live ka. May nag-comment sa'yo na ganito, ganyan, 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 ganyan. I-block mo na agad. Opo, binablock ko naman po. Kasi agad. unang-una sa lahat, wala silang karapatan na magsabi ng kung ano-ano sa'yo, lalo na hindi ka nila kilala ng personal. Yes, hindi naman po nila ako totally personally. Diba? Kaya Hindi wag naman sila agad nagpapakain sa'yo, mga buisit kayo. Hindi, joke lang. Yung matay. So ngayon, nakikita ko punong-puno ng pagmamahal yung buhay ni Mitz Cheska. Oh. Simula sa pamilya, sa mga fans, sa Yes, sarili, sa career. Yes po. Ano pa yung, kumbaga, na iniisip mo in the future na gusto mo pang ma-achieve? Gusto ko po magka-business. Akala ko gusto ko magka-baby. Wag muna. Wala po po. Wag muna, mami, wag muna. Business. Business Opo. kasi marketing ka din. Opo, gusto ko po Ano talaga. yung mga naiisip mo na gusto mong itayo? Dalawa lang po eh. Makeup tsaka clothes po. Makeup and clothes. Opo, nasa dalawa po. Kailangan ko po, muna po mag-ipon. Marami ka ng ipon, sabi ni mami, kung na nagpapaaral sa sarili mo. Kaya proud na proud sila kanina. Opo. Ako din nakaka-proud yun yung mga batang working student na Opo. nagpapaaral. Yes, May po. 1.5 ka ba dyan? Meron. Gusto kong sabihin na I'm very happy. Nakikita ko na masaya yung buhay niya. Na Thank you're you enjoying po. your life, ganyan. Yes po, thank Diba? you po.
Sana wala ka maging problema, pero hindi natin maiiwasan yun. Yes, hindi naman. Meron naman po, pero Meron syempre, naman. hindi naman po kailangan sabihin. Gusto mo ba? Ayoko po. Yung mga problema na yan, Maliliit lang naman. Papalakasin ka lang yan, papagtibayin ka lang, parang kumbaga... Yes. Yung magiging strong yung personality mo po. Yes. Yes po. Wala pong iiyak. Kasi may problema din ako eh. Dapat pag may problem, Diba? huwag ka Para- na dibdibin. Just to end this. Yes. Sige, ano yung mensahe mo una muna para kay Mami? Kay mami po. Oo. Message po sa kanya. Message. Yan, tingnan mo siya, Mami. Ayan. Di ba naman ako nagaganon kay mami? Mag-message ka na. Sipain kita. Joke lang. Dali, nag-message ka na. I got you. I got you. Yeah. Alam mo na. Yes, Gets na na yun. gets na niya po yan. O, sige, Daddy. I got you too. Ayaw mo maiyak. Ayoko Pinipigilan po. mo talaga. Ako na Ayoko lang po message kasi sa'yo, ng Mami. ganyan Mami, maraming salamat dahil ipinanganak mo si Mitch Cheska. At dahil doon may guest po kami na maganda. Thank you po. At Daddy, maraming salamat sa suporta mo sa kanya. Papag-apply mo na. Tsaka ikaw din, Daddy, yung resume mo mamaya. I-pass na po agad sa Gmail. Ngayon, just to end this, sige. Yes po. Ano yung mensahe mo dun sa, alam ko young ka pa lang. Yes. Pero sa younger Mitch Cheska. Kasi for sure, iba naman yung pakiramdam mo nung mga 5-6 years old ka. Ako din, iba yung pakiramdam ko nun eh. Yes. Di ba? Ang message ko po sa sarili ko Oo. nung bata ako. Ano po, natupad na niya yung wish niya. Yung dream niya po. Kasi noong una gusto ko po mag-artista. Oo. Nag-commercial na po ako before mag-pandemic. Anong commercial? Pampangas Best, tapos Okay, Pampangas Best, magbayad po tayo. Yung Houseland po. Okay, house dad, yes! House dad ng ating mga kaibigan. Okay. Yung billboard po, nagka-billboard po ako. Gumagawa kang bahay. Ay, hindi. At saka Pureit Marvela, parang water dispenser po. Kasama ko po si Dimples Romano na. Kaso nag-pandemic po, nahiya na ako. Bakit naman? Nasa bahay na lang po nun eh. Nawala yung momentum eh, no? Yes Pupalik ka po. na ng commercial. Pero Paano mo may ito dream ko naman din po to na sumikat po, ganyan. Magka-earn ng money, kaya natupad po yung wish nung younger self ko. So Na ngayon, nakahelp masasabi ako. natin, yung 18 years old na Mitch Cheska ay masaya. Yes po, sobra. Huwag ka masyadong masaya dahil 18 ka pa lang. Marami pa yan, di ba, Mami? Okay lang yan na maging masaya ka ngayon. Pero alam ni Daddy din yan, pagdating ng mga 20, 25 ka ganyan, ay nako, sinasabi ko sa'yo, Maganda ka na. lalakad ka na lang sa daan talaga, kala mo. Pero message mo naman sa mga fans mo. So, yan. Thank you so much sa mga fans ko na nag-edit. And sorry if hindi ko kayo napapansin. Pero na-appreciate ko lahat ng support niyo. Yung mga silent followers ko din. Thank you so much. Pag Since silent day followers, one. anong ano? Mga, Hindi nagsasalita? parang hindi po sila nagko-comment, ganun, nagpapapansin. ganun. Pero naka-follow sila Opo, sa'yo. yes po. Okay. Yes Sa po. mga silent followers ko din. Kaya pala wala masyado kasi tahimik kayo lahat. Ganun True, pala yun. opo. Sige. Opo. Mitch Cheska, Yes. maraming salamat Thank you so dahil much po. ipinakita mo yung ibang side. Kasi nakikita natin, ang ganda niya sa TikTok, na meron din pala talagang magandang kwento yung buhay ni Mitch Yes Cheska. po. Mami, thank you so much. Daddy, thank you so much. And thank you din. Sige. Kasi punong-puno ng pagmamahal yung ating episode. Yes. At speaking of pagmamahal, Yes. mapipil mo din talaga yung pagmamahal dito sa Lala Garden. Kasi red na red. Red na red, Yes, po, punong-puno marami ng ng heart. puso. Ayan. Yes. Ikaw, I love you. Yeah. Kinilig naman ako. Pero para sa lahat ng mga single or kahit may jowa kayo, mag-asawa, friends, merong mga special drinks ng Lala Sa Lala Garden, Garden. CSFP. Ngayong Yes. Valentine's Day. Ang alam Day. ko hanggang February 28. Yes eh. po. The whole This month February. of Feb. Meron tayong mango Month of biscoff, love. Yeah. caramel sea salt choco, And this one po is berry caramel. and sea Sea salt salt Spanish. Spanish. Yes. So lahat yan, ma-order nyo dito Sa sa Lala may Garden. Lala Garden, Garden, City of San Fernando. Ayan, pwede ko pala siya maging co-host. Gusto mo ba? Sige po. Pero ngayon, sa lahat naman po ng ating manunood at mag-share ng ating episode pag in-upload po natin ito sa official Facebook page ng CLTV, sa YouTube accounts, and sa Spotify, mamimili po tayo ng mga winners na makakatanggap ng gift certificates mula sa Lala Garden CSF! Wow! Ayan guys, Kaya naman sa mag-join lahat, kayo. Abangan nila kasi Yes.
i-upload natin to. I'm not sure when, pero abang-abang po kayo Abang-abangan dyan. Huwag nila. kayong attack. Sayang po yun, Sayang, GC, di ba? yes. Ako favorite ko to. Yung pizza Kasi mahilig ako sa masarap. Italian food, sa Oh. kasi This is very hindi siya perfect po. overpowering. Kasi may mga ibang pizza na maralasahan mo yung gulay. Yes, meron nga po. Di ba? Yes Kumakain po. ng gulay? Opo, kumakain Okay. naman po. So yon, very good. Kumain ka ng gulay, kumain ka ng Yes. broccoli mamaya. So ayan, uulitin ko po sa lahat po ng mga mag-share ng episode natin, mag-follow sa accounts ng Lala Garden sa TikTok, Lala Garden CSF, Yes. sa TikTok, sa Facebook, at saka po sa Instagram, at sa CLTV36, at syempre sa accounts din po ni Mitch Yes Cheska. po. Pipili po kami ng winners na makakatanggap po ng gift certificates mula sa Lala Garden CSF. And thank you so much! Palakpakan naman po natin ng Lala Garden Yeah, thank CSF you so much, Lala Garden. for giving us this very nice opportunity. Hindi na po kami nahirapan sa set. Dahil ang ganda ng yes. venue. Ang luwag, malaki, Maluwang. malaki Hindi lang talaga. siya basta malaki Kasi marami mga coffee shop na malaki, pero Malaki. hindi mo mafe-feel yung love. Yes, yes. Diba? Dito mafe-feel mo po talaga. Dito may feel mo super homey, maganda yung mga Cozy. upuan, di ba? At saka may fountain. Pinapatay lang po namin yung fountain kasi, Kasi baka maingay. maligo kami dito ni Baka Miss Chess. mag-swimming na po kami mamaya. Yes, ayan. So bago po tayo, kakain na muna kami. Yes. Bigyan nyo kami ng Mukbang. chance kasi syempre nagkwentuhan kami. Na- Abangan nyo yung susunod na episode natin. Grabe. Maganda din yung guest natin dito sa Spotlight Yes. Podcast with JM Abang-abang. Desus. Ayan, palakpakan natin, Mitch Cheska! Thank you so much po, Sir Maraming JM. salamat, Mitch Cheska. Thank you Sana po. ay lumago pa ang iyong career. Yes po, more blessings to us po. Yes. Okay, sama mo din ako. No, bigyan mo din akong 1.5. No, sige. Ako po si JM Desus. Kakain na po kami. Maraming salamat, Lala Garden CSF. Magbabalik po kami next week para sa bagong episode. Maraming salamat po. Bye-bye.